off na kami ng Suyo and nakapag-breakfast na din kami. Energy drink and mamon. Rides pa! Wala nang pangkain. Pero yung pusa namin may pa-cat food eh. So guys, enjoy na lang sa ride. Camera, pero videoan mo ko. Diba nakuuna ako sa'yo? Oo. Yun ang kukunin ko mga footage. Ah, sige. So guys, kumuha na lang ako ng footage kay Kaycee kasi yung ano niya, yung GoPro niya nalobat. Kaya gamit niya ngayon yung GoPro ko para may footage siya. So yun. Kaya nandito na kami. Tama ba? Dito na tayo. Woo! Ayan guys, so, di ba? Ganda oh. Tala na itong babae ito, ganda oh. Yeah. Pina-appreciate lang namin yung ganda ng nature na to. Di ba? Nice. Tingnan mo nga. Ang ganda
talaga guys. Na-mesmerize ako oh. Nag-picture lang kami. And kung tuloy-tuloy yung biyahe, bilis eh. Uy! Hindi ko pala naigpitan. Ang ganda talaga. Ha? Ang ganda talaga. Malinigpitan ko lang. Tara. So yun na guys, biyahe na ulit kami. So, eto yung gusto kong mangyari. Yung napapakita ko sa inyo, nasishare ko sa inyo yung pinupuntahan namin, nadadaanan namin, lalo na itong mga magandang destinations. Oh my God. Wala sa focus ko yung mag-cornering eh. Kaya share ko na lang sa inyo guys tong ano namin para kahit pa paano, baka maengganyo kayo pumunta. Oh! Oo. Parang dragon. Ang ganda-ganda. Nice. Very, very nice. Ang ganda dito. Kaso, yun na nga. Medyo delikado. So yun guys, finicturean lang namin. And biyahe na ulit kami. Yung sabi naming tuloy-tuloy na yung biyahe. Pag nakikita ka talaga ng magandang view, hindi mapipigilan mag-picture muna eh. Kaya tuloy-tuloy na to. Sagasaan mo? May nakita ko guys, kakaiba. May mga basag na bote dito. Tapos may isa dito nakatayo. Oh. Pag ito nakasagasa, layo pa naman ng my God. Hindi ko alam kung sinadya yun o nagkataon lang. Dami basag na bote. Muntikan ko na nga masagasaan. Pag nabutas gulong mo nun, di lang butas, sira. Kapal nun eh. Mga basag na bote. Kala ko nga masasagasaan ko eh. Buti walang nadali nun.
Ha? Lapit na muna sa kadena. O sige. Dito mo lang yan. Sige, tusok mo. Pasok mo, bilis. Abangan ko dito, pasok mo lang. Sige pa. Ate. Ha? Yung motor mo po may sisiw. Hot na mo. Ipit na naman yung sisiw. Naipit yung sisiw. Put mo. Taba mo kasi. Babay, babay. My goodness. Ikaw nga rin meron. Meron ka rin pala. Sa'yo yan. Meron ka nga rin sisiw. Meron ka na nga sisiw. Meron ka pang baboy. 2 hours later. So, dito na kami guys. Mountain Province. Nabasa ko. Punta na kaming Sagada. Wala baby, parang mali yung dinaanan natin. Bakit? Wala. Hoy! Hindi ko alam kung pabalik tayo. Hindi, sana tayo. Hindi pa naman tayo nalalayo. Babalik tayo. Babalik tayo dyan. Pero sabi ano kasi, ano yung Mountain Province? Hindi ko na pati napansin. Pero tama naman oh. Hindi tama lang, kaso walang talaga yung dinaanan natin. Hindi, tingnan mo kasi. Dalawa kasi yung way. Oh, dito. Dito tayo galing. Di ba dito? Heading tayo dyan. Ngayon, yung pababa, natanda mo yung pababa? Doon. Buntok, something. Dahil tama lang na dito tayo dadaan. Kasi nung nakita ko yung mapa na to, Oh. may ginagawang kalsada yan. Parahin mo nga to, parahin mo nga to. Tanong. Papuntang Sagada? Diretso ito. Thank you. Thank you pa. Akala ko magja-Japanese pa tayo eh. Mukhang Japanese si sir. Binigay ko yan sa'yo, di ba? Andyan. Diyan na to sa loob. Hindi ba to? Hindi, saan yun eh. Hindi. Charger mo. Dalawa yan eh. So yun guys, update na lang mamaya. Naghanapan pa kami ng mga cables. It was at this moment that he knew. He fucked up. お前はもう死んでいる。何？